Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Guyo. Taong 1952, Nueva Valencia, Guimaras. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 30 taong gulang itong si Guyo. Ang tanging kaagapay lamang niya noon sa kanyang buhay ay ang kanyang ina na uugod-ugod na. Nang maibenta nila ang kanilang lupa sa Guimaras, ninais nilang tumungo ng Iloilo sa pagbabakasakaling makapag-umpisa ng panibagong buhay. Dahil sa may karamihan ang salapi nila noong dala patungong Oton, kung kaya't hindi naman sa kanila naging mahirap ang makapagpatayo ng barong-barong. Bumili din sila doon ng kakarampot na lupa para lamang sa kanilang dalawa. Sa ilang buwang pananatili doon ni Guyo, doon na nga niya nakilala ang kaibigan niyang itago na lang natin sa pangalang Mantoy. Kaya lang naman sila noon magkasundo ni Mantoy sa kadahilan ng pareho silang lumaki sa isang mahirap na pamilya. Hindi din ito lapitin ng tao sa kanilang lugar dahil sa napakadungis nitong katayuan, tanda ng kanyang pagiging kapos-palad. Bagaman gano'n na ang katayuan noon ni Mantoy, hindi ito pinangilagan ni Guyo. Mas ginusto nga niya noon ang ganoong kaibigan sa kadahilan ng labis niya itong mapagkakatiwalaan. Kahit alam ni Guyo ang nakaraan ni Mantoy, napagpasyahan pa rin noon ng kanyang ina na kupkupin na lamang ito bilang pamilya. Isang araw, habang naglalakad-lakad si Mantoy sa baryo, dali-dali naman itong nilapitan ni Guyo. "Toy, punta ka mamaya sa bahay ha. Hihintayin kita." Wika ni Guyo habang mabilis ang naglalakad patungong merkado. "Oo, Guyo. Mamaya bibisita ako ulit sa inyo. Tapusin ko lang tong ginagawa ko." Sagot naman ni Mantoy. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang bumili ng uulamin itong si Guyo. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang magulang na nag-aayos ng mga gulay sa hardin. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Guyo sa kadahilan ng trabaho na talaga yon ng kanyang ina tuwing umaga. Sa pagsapit ng tanghali, doon na nga dumating si Mantoy sa kanila. Meron itong daladalang kaba ng bigas na siyang naging katas ng kanyang trabaho kanina. Pagsilay naman ni Guyo sa kanyang kaibigan, dali-dali naman niyang binuksan ang pintuan ng kanilang tahanan. "Oh, Toy, pasok ka na. Kanina ka pa namin hinihintay." Wika ni Guyo. Pasensya na, Guyo ha. Marami kasi ang trinabaho ko kanina. Sagot ni Mantoy. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang pumasok ang dalawa upang ipagpatuloy ang kanilang pagkain. Nang masipat naman ni Mantoy ang napakasarap na sinabawan na niluto ni Guyo, bigla naman itong napawika ng, Yo, tapos na akong kumain eh. Hihintayin ko na lang kayo ditong matapos." Nang marinig naman ni Guyo ang sinabi nito, hindi na ito nagtanong. Bagkus ay sinamahan na lamang niya si Mantoy patungo sa sala ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit sila Guyo kay Mantoy upang ipagtapat ang kanilang nais. Nang makaupo na sila sa harapan nito, doon na nag-umpisang magkwento si Guyo tungkol sa napakasayang pagkakaibigan nilang nabuo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman noong natigilan si Mantoy nang ipagtapat ni Guyo ang kanyang nais para sa kanya. "Toy, sabi ni Inay, kung wala ka nang makakasama sa bahay mo, pwede ka nang tumira dito sa amin. Mas mainam ang ganun, para naman kahit papaano, mabantayan at maprotektahan natin ang bawat isa. Hindi ka na iba sa amin, Toy. Parang pamilya na ang trato namin sa'yo." Malumanay na wika ni Guyo.
Nang marinig naman ito ni Mantoy, tila ba hindi niya magawang makapagsalita sa kanyang mga nalaman. Bagaman alam niyang totoo ang sinasabi ng kanyang kaibigan, halos hindi ito mapaniwalaan ng kanyang sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagtulo na lamang ng luha ang nagawa ni Mantoy habang nakatitig sa mag-ina. Nang masipat naman ni Guyo ang pagsang-ayon nito, dali-dali niya itong niyakap habang umiiyak. Bago matapos ang araw na yon, tuluyan na nga niyang naging kapamilya ang kanyang kaibigan. Napagpasyahan niya noong hindi na muna magsaka para matulungan si Mantoy sa kanyang paglilipat bahay. Wala namang kasi noong tutulong sa kanila, kundi sila-sila lamang. Ilang araw pa ang lumipas, naging matiwasay naman ang pamumuhay ng tatlo. Hindi na sila noon gaanong nahihirapan sa kadahilan ng nagagawa na nilang mapagtulungan ang kahit na anong bagay na mahirap para sa kanila. Habang tumatagal ang panahon, mas lalo pang lumalalim ang kanilang ugnayan ng kanyang kaibigan. Napakasaya na noon ni Guyo sa kadahilan ng doon niya mas nakilala ng husto si Mantoy. Ang dating hindi kumakain ng kanyang mga niluluto, ngayon halos takam na takam, maamoy pa lamang ang kalderong kinaroroonan ng kanilang ulam. Dahil sa pagiging buo at masaya ng pamilya noon ni Guyo, hindi niya naisip na darating ang panahong makakaharap sila ng isang suliraning hahamak sa kanilang pamilya. Isang umaga, pagmulat ng mga mata ni Guyo, bigla na lamang siya noong napabalikwas nang marinig niyang umiiyak ang kanyang ina. Paglabas niya noon ng kanyang silid, doon bumungad sa kanya si Mantoy na panayang pagsusuka sa kanilang papag. Dala ng takot noon ni Guyo, agad naman niyang nilapitan ang kanyang kaibigan habang patuloy na nag-aalala sa kasalukuyan nitong karamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin sa kanya si Mantoy na nagsasabi ng, "Yo, kunin mo ang langis ko dun sa silid! Bilis!" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mabilisan naman siyang pumasok sa silid ng kanyang kaibigan. Paghawi niya doon ng kortina, bumungad sa kanya ang napakakalat na higaan ni Mantoy. May mga nakalagay na putik sa mismong pinagtutulugan nito at halos hindi na din gaanong makilala ang una niyang ginagamit. Pero dahil nagmamadali siya noon, tuluyan na niyang ipinagsawalang bahala ang kanyang mga nakita, bagkus ay dumiretso na lamang siya sa aparador ni Mantoy para hanapin ang langis nitong pinapakuha. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang loob ng aparador na naglalaman ng kung ano-anong bagay. Napakabaho din ng hangin na nagmumula sa loob nito na para bang merong bulok na laman na nakatago roon. Nang makita naman niya ang langis na pinapakuha ng kanyang kaibigan, agad naman niya itong hinawakan at nagmadaling bumalik sa sala. "Toy, heto na ang langis. Anong gagawin ko rito?" Nag-aalalang tanong ni Guyo. Nang marinig naman ni Mantoy ang kanyang sinabi, agad naman itong kinuha ang langis at dali-daling nilaklak ng walang pag-aatubili. Matapos niya itong gawin, bigla namang tumigil ang pagsusuka nito at kasabay nito ang kanyang dahan-dahang pagtayo. Dahil sa mga nangyari, ninais muna nilang pagpahingahin ng kanyang kaibigan para naman kahit papaano'y makabawi ito sa lakas na nawala sa kanya. Nang makapasok na noon si Mantoy sa kanyang silid, dali-dali namang kumuha ng timba si Guyo upang linisin ang naging kalat nito sa kanilang sala. Habang binubuhusan niya ng tubig ang papag nila, doon niya napansin ang mga pagkaing kinain ni Mantoy noong gabi. Lahat ng naging ulam nila noon, animoy hindi natunaw sa tiyan ng kanyang kaibigan.
Sa puntong yon, doon na dahan-dahang kinutuban si Guyo na baka isang aswang ang kanyang kaibigan. Marami din kasi siya noong nalamang sabi-sabi ng mga matatanda ukol sa mga aswang na kasamang namumuhay ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niya itong ipinagsabi sa kanyang ina upang makumpirma ang kanyang hinala. Guyo, huwag mong pag-isipan ng masama ang iyong kaibigan. Mabait na tao si Mantoy at napakalayo niya sa demonyong iyong sinasabi. Wika ng kanyang ina. Matapos nilang mag-usap ng masinsinan, napagpasyahan naman nilang umantabay sa labas ng silid ni Mantoy upang mabilisang malaman ang mga bagay na labis nitong kinakailangan. Sa pagsapit ng hapon, napawi naman ang pag-aalala ng mag-ina nang masipat nilang lumabas na sa kanyang silid ang kaibigan ni Guyo. Masaya itong tumitig sa kanila na para bang wala man lang itong iniindang karamdaman. Pasensya na ho kayo kung naabala ko kayo kanina. Hindi ko kasi akalain na isusuka kong mga kinain ko. Nahihiyang wika nito. Ano ka ba, Toy? Kung makapagsalita ka, parang hindi mo kami kapamilya. Siya nga pala, ayos ka na ba? Sagot naman ni Guyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nagpaalam si Mantoy na tutungo sa kanyang kaibigang albularyo. Hindi na ito noon nagpasama pa kay Guyo o sa ina nito sa kadahilan ng kaya din naman niya ang kanyang sarili. Pero dahil sa pangungulit noon ng dalawa, walang nagawa si Mantoy kung hindi ang isama si Guyo. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nga silang naglalakad patungo sa lugar ng kakilala nitong albularyo. Nang mapansin ni Guyo na papalabas na sila ng baryo, doon na siya nagtanong sa kanyang kaibigan. Toy, saan tayo pupunta? Tanong ni Guyo. Sa kaibigan ko, Guyo. Yun lang kasi ang aking pinupuntahan sa tuwing magpapagamot ako eh. Sabi ko sa iyo, malayo eh. Ayaw mo kasing maniwala. Sagot naman ni Mantoy. Ilang minuto pa ang lumipas. Nadapo na nga sila noong dalawa sa mga nagsisitaasang talahib sa gilid ng bundok. Iniiwasan naman noong magreklamo ni Guyo, gawa ng kahit papaano nais niya ding maipatingin ang kalagayan ng kanyang kaibigan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring isang batikang albularyo ang kanilang bibisitahin. Tuwang-tuwa naman noon kahit papaano si Guyo sa kadahilan ng may mga bagay din siyang nais maitanong sa albularyo. Dahil sa medyo may kalayuan pa noon ang kanilang pupuntahan, napagpasyahan nilang dalawang tumigil pansamantala. Hindi naman sila noon nagmamadali, gawa ng tirik na tirik pa noon ang araw. Habang sila ay nasa kasagsagan ng pagpapahinga, doon na dahan-dahang nagtanong si Guyo ukol sa pagkatao ng albularyo. Toy, malayo pa ba tayo? Para yatang hindi tayo makakauwi ngayong araw ah. Pansin ko kasi, sobrang layo na natin sa bahay eh. Nag-aalalang wika ni Guyo. Hindi talaga tayo makakauwi, Guyo. Ang ating kinaroroonan ngayon, kalahati pa lamang ng daan patungo sa tahanan ng albularyo. Paniguradong pagsapit ng takip silim ay siya pa lang ang pagdating natin sa bahay nito. Pero huwag ka mag-alala, walang mangyayaring masasama. Alalahanin mo, kasama mo ko. Paliwanag naman ni Mantoy. Matapos ang kanilang pag-uusap, kahit papano, naging panatag naman ang kanyang kalooban. Tiwala din naman kasi siya noon kay Mantoy sa kadahilan ng ilang beses na niyang napatunayan ang pagiging tapat nito sa kanya. Matapos ang ilang minuto nilang pamamahinga,
Dali-dali din naman nilang binagtas ang daan patungo sa tahanan ng albularyo. Iniwasan na nila noong magdahan-dahan sa paglalakad sa kadahilan ng papasapit na ang hapon noong araw. Ilang oras pa noon ang lumipas, doon na nga nakahinga ng maluwag ang magkaibigan nang masipat nila ang isang tahanang naroon sa gilid ng palayan. Malapit na ito sa karatig baryo kung kaya't naging panatag na noon ang sarili ni Guyo. Kaya lang naman kasi siya nag-aalala sa kadahilan ng ang mga bagay na pumapasok sa isip niya ay maaaring nasa gitna ng kagubatan ang tahanan ng albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, agad naman nilang nasipat ang isang matandang nagpapaligo ng torong baka. Nang masipat nito si Mantoy, dali-dali naman itong itinigil ang kanyang ginagawa para salubungin sila. Magandang hapon ho, Tay Pasing. Kumusta ho kayo? Bungad na wika ni Mantoy. Ayos lang ako, Mantoy. Ikaw ba? Mukhang napakalaki na ng ipinagbago mo ah. Kumusta ang buhay bilang isang ordinaryo? Sagot naman ng matanda habang dahan-dahang ibinabaling ang kanyang paningin kay Guyo. Pagtitig ng matandang yun sa kanya, agad naman siyang nakaramdam ng kakaibang kiliti sa katawan. Halos manamlay noon ang mga binti ni Guyo, subalit pinipilit lang niya noong tumayo. Sa pagpasok nila sa bahay ng matanda, doon bumungad sa kanya ang kakaibang presensya na nasa paligid. Bagaman ordinaryong tao lang si Guyo, ramdam na ramdam niya ang mga kakaibang bagay sa paligid. Nakakaramdam din siya noon ng pagbigat ng kanyang dibdib na para bang may kung anong bagay ang nakadagan doon. Ilang minuto pa ang lumipas, pinagpapawisan na ng malagkit si Guyo dahil sa kanyang mga naramdaman. Nang mapansin niyo ng albularyo, agad naman siya nitong tinitigan habang nagsasabi ng, Ayos ka lang ba, iho? Mukhang hindi yata maganda ang pakiramdam mo. Nang marinig naman ni Mantoy ang sinabi nito, dali-dali naman niyang tinabihan si Guyo habang sumasagot ng, Pasensya na ho, Tay Pasing. Inosente pa kasi itong kapatid ko eh. Hayaan nyo, gagawin ko ang lahat para matulungan siyang masanay sa lugar ninyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang nilubayan ng matanda habang patuloy na humahalakhak. Ipinagsawalang bahala naman ito ni Mantoy sa kadahilan ng labis siya noong nag-aalala para sa kalagayan ng kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang nahiga noon si Guyo dahil sa patuloy na paglala ng kanyang karamdaman. Si Mantoy naman noon piniling magpahilot sa matanda upang mapawi ang kanyang nararamdamang kakaiba sa katawan. Habang ginagamot noon ang kanyang kaibigan, rinig na rinig niya ang bawat pag-uusap ng mga ito. Toy, hindi mo pa ba sinasabi sa kaibigan mo ang tungkol sa'yo? Sabihin mo na habang maaga. Ikaw din, baka magsisi ka sa huli. Alam mo, iho, ang ginagawa mong pagkain ng mga pangontra sa dugo mo ang siyang sumisira sa iyong katawan at nagpapahina sa iyo. Isipin mo na lang, sino bang baliw na aswang ang kakain ng asin at maninirahan sa tahanan ng mga ordinaryong nilalang? Hindi ba't ikaw lang ang gumagawa niyan? Wika ng matanda. Nang marinig naman ito ni Guyo, halos hindi niya magawang mapigilan ang paglakas ng kanyang ulirat sa katawan dahil sa labis na takot. Ilang ulit man niya noong isipin ang sinabi ng matanda, tila ba hindi na niya magagawang maipamalipa ang mga katagang kanyang narinig. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng mga ito,
Doon na niya nagawang makumpirma na isang ang aswang itong si Mantoy. Hindi naman siya noon nakaramdam ng galit sa kadahilan ng kahit papaano sinusubukan nitong maging isang ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumulo ang luha noon ni Guyo nang marinig niyang magsalita si Mantoy ng, Alam nyo kasi, Tay Pasing, hindi ko na iniisip ang mga sakit na dadapo sa akin. Mas nanaisin kong mabuhay ng maikse bilang tao sa pamilya ni Guyo kesa magkaroon ng mahabang buhay na patuloy na sinusunod ang aking iniwang paniniwala. Hindi na ako babalik sa hukay ng aking nakaraan dahil nakaalis na ako ron. Tsaka, Tay Pasing, alam nyo, mahal na mahal ko yung dalawa eh. Kaya ayos na ako kung sakali mang mamatay ako kasama nila. kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad ni Mantoy sa matanda tungkol sa mag-inang nagpamulat sa kanya. Yun din ang naging inspirasyon niya noon para magbago at magbalik loob sa kanilang tinalikurang Panginoon. Habang abalang-abala ang mga ito sa kanilang pag-uusap, halos hindi na nila nagawang mamalayan na mariing nakikinig pala sa kanilang pag-uusap si Guyo. Halos gawin na noon ni Guyo ang lahat ng pagpapanggap ng isang natutulog, masubaybayan lamang ang pag-uusap ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa ibang bagay nang makarinig siya ng isang malalim na pag-ungol sa labas ng tahanan ng albularyo. Hindi lang basta ungol ang kanyang naririnig noon, gawa ng sinasabayan din yun ng isang mahinang pagsasalita ng tao. Maya-maya pa, agad naman niyang naramdaman ang pagsitayuan nila Mantoy at kasabay nito ang pagbukas nila ng pintuan ng bahay. Segundo lang noon ang naging pagitan nang makarinig siya ng kalabog sa papag na kanyang kinahihigaan. Kasabay nito ang pag-ungol naman ng tao habang dahan-dahang gumagapang. Nang akmang magsasalita pa ang biktimang yon, dali-dali naman itong sinakal ng matanda at mabilisan niya itong inihulog sa ilalim ng papag kung saan nakakulong ang mga manok. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na muli pang nakaramdam si Guyo ng anumang paghinga ng biktima at pagsasalita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang pumasok si Mantoy sa kanyang silid na kinahihigaan at dali-dali itong tumabi sa kanyang kinaroroonan. Alam kong gising ka pa, Guyo. Pasensya ka na kung nagawa kong maglihim sa'yo. Ngayong alam mo na ang aking sikreto, nakahanda ako sa kung ano man ang magiging pasya mo. Pangako, kapag sinabihan mo akong umalis sa inyong tahanan, gagawin ko ito ng bukal sa aking puso. Wika ni Mantoy. Nang marinig naman ito ni Guyo, bigla naman siyang humarap habang sumasagot ng, Sinong may sabing paalisin kita? Anong pakialam ko kung aswang ka? kapatid na ang turing ko sa iyo, Toy. Hindi na magbabago yon. Sa ngayon, ang gusto ko lang mangyari, makauwi tayo kinaumagahan para hindi mag-alala sa atin si Inay. Matapos nilang mag-usap, agad naman noong nagpahinga ang dalawa. Kinaumagahan noong mismong araw, maaga pang umalis sila Guyo upang bumalik na sa kanilang tahanan. Hindi naman sila noon pinigilan ng albularyo sa kadahilan ng abala na din ito. Sa pag-alis nilang dalawa sa bahay na yon, halos manlaki ang mga mata ni Guyo nang masipat niya ang isang napakaitim na lalaki na kumakatay ng baboy sa ilalim ng papag. Nakatitig ito sa kanila habang dahan-dahang ngumingiti. Matapos itong masilaya ni Guyo, agad din naman niyang ibinaling sa kanilang dinaraanan ang kanyang paningin. Ilang oras pa noon ang lumipas, nakarating na nga sila sa kanilang baryo.
Nag-akto naman siya noong walang nangyaring kakaiba para naman kahit papaano'y hindi magduda ang kanyang ina. Nang papalapit na sila noon sa kanilang tahanan, bigla namang natigilan si Guyo dahil sa nakita niyang umiiyak ang kanyang ina sa kanilang bakuran. Sa pagsilay naman dito ni Mantoy, agad namang kumunot ang noo nito habang nilalapitan ang ina ng kanyang kaibigan. Tiya, ayos lang ho ba kayo? Bakit kayo umiiyak? Tanong ni Mantoy. Ninakawan tayo kagabi. Pinasok ako dito ng mga nakatalukbong na lalaki. Guyo, ang ipon mo nilimas nilang lahat. Mangiyak-ngiyak na wika ng kanyang ina. Nang marinig naman ito ng dalawa, tanging pagmumura na lamang ang nagawa nito habang pinagmamasdan ang buong paligid. Matapos naman itong marinig ni Mantoy, mabilis na naman yung pumasok sa kanilang tahanan upang sundan ang bakas ng mga kalalakihan. Maya-maya pa, bumalik ito sa kinaroroonan ni Guyo at kasabay nito ang pagwika niya ng, Guyo, kilala ko na kung sino. Huwag kang mag-alala. Igaganti natin ang anumang nawala sa inyo. Bigyan mo ko ng isang gabi. Ibabalik ko ang lahat ng naipon mo. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mabilisan nitong pagkulong sa kanyang silid na para bang may bagay yung pinaghahandaan. Pilit man siya noong pinigilan ni Guyo, subalit hindi pa rin tumigil itong si Mantoy. Sa pagsapit ng hating gabi, bigla na lamang nagising si Guyo nang makarinig siya ng napakalakas na pagtalon sa kanilang bakuran. Alam niyang si Mantoy yun, kung kaya't ninais na lamang niya itong hayaan. Kinaumagahan, paglabas niya noon ng kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang mga salaping nakakalat sa labas na eksakto ang bilang sa kanyang inipon 1 taon na ang nakalipas. Matapos niyang masilayan ang mga salaping yon, dali-dali naman niya itong ipinasok upang itago. Pagpasok niya noon sa silid ng kanyang kaibigan, bigla naman siyang nagulantang nang masipat niyang hindi pa ito nakakauwi. Sa paghalughog niya sa mga gamit nito, doon niya nakita ang isang liham na nagsasabi sa lugar na maaaring pinuntahan ni Mantoy. Guyo, babalik muna ako sa bahay ng albularyong minsan nating tinungo. Huwag kang mag-alala dahil ito ay pansamantala. Kaya ako dito mananatili upang parusahan ang mga taong nanakit sa iyong ina. Sana sa pagbalik ko, tanggapin niyo pa rin ako. Wika ni Mantoy. Matapos itong mabasa ni Guyo, agad naman niya itong ipinagtapat sa kanyang ina. Halos umasa talaga sila noong babalik pa ito. Subalit, hindi na pala. Makaraan ng napakaraming taon nilang paghihintay, wala nang Mantoy ang muling bumalik sa kanilang bahay. Nawala na din noon ang pag-asa si Guyo na magkikita pa sila, gawa ng napakatagal ng panahon ng lumipas magmula nang ito'y umalis sa puder ng kanyang ina. Ilang dekada pa noon ang dumaan, patuloy pa ring umaasa si Guyo na babalik ang kanyang kaibigan. Ang tanging pinanghawakan na lamang niya noon ay ang minsang nakita niya sa silid nito, ang isang liham ng aswang. Okay, napakaganda ng kwento. Alam nyo, medyo nangiyak-ngiyak pa nga ako doon sa parte na kausap ni, tawag dito, ni kaibigan ni Guyo, yung albularyo. Di ba? Parang okay na ako kahit mamatay ako, basta kasama ko yung dalawa, di ba? Pero napaka-misteryoso lang nung pagkawala ni Mantoy. Ano kaya, no? Ako duda ko lang na siguro dun sa isa sa mga kumuha nagnakaw ng pera ng nanay neto ni Guyo, may kakilalang albularyo o may alam din yung iba doon, tas nagpanggap lang na walang alam.
Tas nung nandun na sila sa teritoryo nung aswang na antingero na nilalapitan nito ni Mantoy, pinatay silang dalawa. Kasi isipin niyo na lang, kung talagang babalik si Mantoy, babalik yun. Pero dekada na yung lumipas pero wala eh. Ano ba? Umiwas si Mantoy para hindi niya masaktan yung dalawa o namatay si Mantoy? Yun lang yung pagpipilian natin. Kayo. Gusto ko mabasa yung opinion ninyo. I-comment ninyo sa baba kung ano nangyari dun, kung ano nangyari kay Mantoy. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.